thank you for being here. I am Mami Glyza, and we're here in Infanta Quezon today for our Christmas vacation. Prior to pandemic, mahilig na talaga kami mag-travel ni husband. Pero syempre, iba yung ngayon, nakasama na namin si baby. And ngayon, gusto ko i-share sa inyo kung ano ba yung laman ng baby's bag namin. Since nasa pandemic tayo ngayon, syempre gusto pa rin natin na kahit na travel tayo, safe pa rin si baby. So, hindi na siya kagaya before nung kami lang dalawa ni husband na pag-aalis kung ano na yung mailagay namin sa gamit namin. Ayun na. So, ngayon, kailangan talaga natin i-prepare. Kasi syempre, mas wala namang vaccine si baby para sa COVID, diba? So, extra careful tayo. So, ngayon, gusto ko i-share sa inyo kung ano ba yung laman ito. Ito yung baby's bag namin. Meron siyang zipper dito. Actually, ito, mostly dito sa front, mostly gamit ko yung nandito. Like yung headset ko, yung phone, ATM, yung mga ano lang, para easy access. And then dito sa side, nandito yung sippy cup ni baby. And then, the other side naman, we have yung alcohol, hand sanitizer, and also yung umbrella. Pero since medyo umulan kasi, nasa labas na yung payong namin. Ginamit kasi namin siya. And then, dito naman, sa isang compartment, we have, meron siyang kasamang dalawang pouch. Check natin yun. Labas ko na yung dalawang pouch. Dito naman nakalagay is yung coffee na ginagamit ko. Breastfeeding kami ni baby. Hindi ako pwede nung coffee na kasi hindi yung cafe. So, ito yung tinitake ko, yung mother nurture na coffee. So, dala-dala ko siya. Tapos yung extra straw para sa sippy cup ni baby. And then, dito naman sa isang pouch na to, meron kami dito nappy cream, tapos baby oil. Yung para to sa allergy ni baby. And dinala ko din yung cream. And also tissue gel. Meron din siya ditong oatmeal bath. Tapos nappy cream ulit. Ewan ko ba, nappy cream. Tapos meron din siya dito yung para pag nag-aano si baby sa nose niya. Pero thank God kasi hindi namin ito kailangan gamitin kasi super hindi sakit din si baby. So super thankful kami doon. Pero at least iba pa rin yung ready, di ba? Yan, nandito lang siya sa bag. Yun. Ito yung tape measure, ginamit ko nung pinanganak si baby. Hindi ko na siya tinanggal dito sa bag. Tsaka yung sa ear thermometer. And then, dito naman sa isang pouch is ito. For breakfast ni baby to, rolled oats. Yan, nagdala ko ng extra. And then, yung mga fruit feeder niya. Dalawa yung dala namin fruit feeder kasi super takaw ni baby. Pag nilagyan namin ito isa, tapos naubos niya, then i-refill namin, ayaw nyo nag-iintay siya. So, dalawa yung dinala namin para if ever naubos na to, may kapalitan. Takaw kasi. And then, yung kanyang honeycomb toothbrush. Toothbrush ni baby. Dito siya nakalagay. And also, itong kanyang teether. Yan, yung dolphin teether niya. Na may brush din siya dito eh. And then, dito naman sa likod, ang naman is yung kanyang wet wipes and yung mga nappy niya. Mga extra nappies niya.
Well, actually, meron kaming dalang ibang napis niya. Dinala na namin ng isang lalagyan. Pero naglalagay pa rin kami lagi dito sa bag niya in case na mga biglaang alis. Pag nasa bahay, naka-ready na siya. Kunin na lang itong bag na to. Lagi siyang may extra dito. Kasi minsan umaalis kami ng biglaan. So, maigi na yung prepare lagi, di ba? Pero for our trip ngayon, meron kami dala isang bag ng napis. Kasi ilang days din kami mag-stay dito eh. And then dito tayo sa pinaka-main compartment niya here. Nakalabas na yung kanyang sleeper. May sleeper si baby kasi nagpa-practice na siyang mag-walk. Although hindi pa niya kayang mag-isa. Yan. Meron siya dito ginagamit na sleeper. And then of course, ito yung aming baby carrier. Ito yung favorite namin. Itong Shadrack's GWM. Actually, ito yung first carrier namin when he was 5 weeks old. At dito kami nag-start na aming baby wearing journey. Regalo to sa akin ni husband nung Mother's Day, which is super thankful ko talaga kasi hanggang ngayon super helpful nito sa amin. Yan. Kaya, ganyan lang siya kaliit, oh. So, kasya siya sa bag. Tapos pag in-open, easy to use na din siya. Ganyan. So ito, lagi namin itong bitbit. Kahit saan kami magpunta, mostly ito yung ginagamit ko talaga kasi super easy niya eh. Na hindi siya complicated gamitin. Tapos, yun nga, maliit siya. Ganyan lang. So, kasyang-kasya siya sa bag. And then, meron din kaming dalang head cap ni baby kasi medyo malamig. Actually, nag-uulan nga ngayon dito. Buti na lang talaga dala namin ito lagi sa bag. Yan, naggamit ni baby. Medyo mainit siya sa ulo. Yan. And then, dala din namin yung kanyang yung pinggan ni baby, tsaka yung spoon niya. Yung silicone plate ni baby, yung spoon niya, and then also itong kanyang necklace teeter. This is from Shadrack's collection din, na teeter. So, wini-wear ko siya every time naka-baby wear kami. Para ito yung nilalaro niya instead na yung hair ko. Ayan, ganyan siya. Ayan. And then, what else? We have here, ito, may dala din akong jacket ni baby. Lagi ito nandito. Which is good thing din. Like, yun nga, umuulan kasi ngayon dito, so malamig. Ginagamit ni baby ito. Yan, may dala din kaming towel niya. Although merong towel dito sa resort, mas prefer kong gamitin yung niya talaga, personal na gamit ni baby. Ayoko siya munang paggamitin ng mga towel na Ayan. Kaya laging dala-dala namin itong towel niya. Ito yung mga damit ni baby. Meron siyang panlakad, mga shorts, and long sleeve, pantulog, yan nandito. Ewan ko, ito nakahiwalay, pero kasama siya dapat dito. Ito yung mga damit ni baby. Nilalagay ko sa isang bag para madali siyang kuhanin. Tsaka And then, may mga short din siya. Yung kanyang bamboo washcloth. Yung mga short na extra shorts niya. And also, may dala din kami, bib. Yan, personalized bib niya. We got this from Bibs Manila. Yan. And then, itong aming drill pad from Shadrack's collection din. We have drill pad. Ito, extra drill pad namin. We got this from Shadrack's collection din. Actually, dalawa to. Ito, extra lang. Ito yung ginamit namin. Yan.
Baliktaran yan eh. Yan, if ayaw mo nung may ano, gusto mo plain lang. Para sa carrier. What else? Yun. Ito, meron kami dito gloves. Hindi ko alam, naligaw lang to dito. Yan. Matagal na tong, actually nilagay namin to dito nung nanganganak ako. So hindi ko na siya natanggal. Nandiyan na lang siya. Malay natin magamit, di ba? So, yun. Bukod dito sa mga pinakita ko, dala din namin yung kanyang, actually nailabas na kasi namin kasi kanina humiga siya dito. So, dala namin itong kanyang water-absorbent na bed mat from Swadis. Yung, ito, from Swadis. Yung kanyang water-absorbent bed mat. Lagi namin itong dala. Kahit saan kami magpunta. Kasi ano siya eh. If ever mag-leak yung wiwi ni baby, so hindi siya directly dun sa bed. Yan. Tsaka yung kanyang pillow, dala din namin itong kanyang pillow from Swadis din. And also, itong kanyang, yan, yung blanket ni baby. So, bukod doon, may dala din namin toys ni baby, like itong mga sensory balls niya, and, ano ba ba? Ito, yun, sensory balls niya. Tsaka itong mga teeter niya, yan. Ayun, hindi kami masyado nagdala ng madami, kasi ilang days lang naman kami nag-stay. So, that's it. Yun po yung laman ng baby's bag namin ngayon. Since, yun nga, pandemic, tapos first time namin mag-check-in, nakasama si baby, kasi before nga, kami lang. So, kami lang, madali lang eh, di ba? Kasi kahit ano lang. Pero pag may baby kasi, so kailangan prepare talaga yung mga trip nyo, lalo na yung mga gamit ni baby, yan. Thank you, and sana po nakatulong sa inyo itong video na to. Thank you!